Ako ay matan. Eto double. Tadoro! Balik taburo ka. Oh. Yan. Hina lang po, ikaw mag-ayos. Okay, my friend, ha? Don't pushing ulit, ha? Last na lang yan. Ayan, shoutout daw kay Kurt Giaw. Ayan, shoutout sa'yo, sir. Ano po? Ano po? Yung bench po ng bangka, ha? Pakiayos po yung bench ng bangka, ha? SEJ! Grabe si Tamuro. Unang free throw, pasok para kay my friend Akome. Natin yung pangalawang free throw ng ating my friend. Basket para kay Akome. 72-71, aerial pass to Taiwan. Pass to Gia. Baseline run! This is blue ball. Bigay dito kay Eugene! Takalin na ang Taiwan!
Mga sahabat, sa ating seconds na mag-break. 2 minutes and 25 seconds. 80 seconds on the shot clock. Tyrone. Shot clock 14 seconds. Bigay dito kay EJ. Signal na play. Yun. The market is sealed. Last 2 minutes. Here's your John Best. Basket again. Big dalawang timeout for the both teams. And both teams stand on this situation. Here, EJ. EJ asam-asam. Pada teriwan sa Epa. Agak sahabat. Pada di sini dengan 5. Andre depan. Pada di jalan Iwan. Andre. Napakagandang depensa dito ng Nilo sa Dalina. Ball sa masada shot. Bibigay dito kay Collins sa kawe. Poppin' good. Let's see the first matchup. Sandra Joe. Benson. Holiday. The Red Legs with all 55 seconds. 15 on the shot. There's what we saw. By Winston Kaijan. Complimented by jersey number 2.
Wow!